Alakito. Pag nakapagala ko din, kilaw. Bukas na. Ito. Sarap ang iyo. Ate, bukas. Saligi. Kampanya. Surahan. Parang kilo ng pambili. 450. Ito nga ning urit kasi nagagano ito ng Kichiwil. Yan lang yung alakito. Oh, ini style. Di ko yan mo. Di ko ano ba? Nakapapara pa pero yun. Tapos na, ano naman? Lagi ma, ano? Ayun ka ba diyan po si Osbo, yung kubo. Diga, kung ka sa kutulog-tulog na ayun ka, yung Pultigos mo. Pultigos mo. Tumas, sa kubo. Kuya, pina-orange! Yan, yan na lang kapag lumakan sa akin.